Official ning makabuklating 45th branch ning Walter Mart Aatupan Ketiking Barangay Dawu, Mabalacat City. Migit king 70 stores, reng at Chuketi, kabilang na rin paboritong brands, kalupa ning Abenson, Watsons, Mr. DIY at syempre Walter Mart Supermarket at pang food court. At wala naman reng sikat na pipanganan, kalupa ning KFC, Mang Inasal, Hapchan, Dunkin at Marakal Pangaliwa, bonus pa ating Nike outlet para kareng maninton discounted stickers. Marakala Kabalen ning tinagon king grand opening ngayong October 16 nung nuka rin ay enjoy ding mga regular promos, freebies at hanggang 50% off kareng halos ega-naganang tindahan. Today, we open Walter Mart Mabalacan. Ngayong araw po na ito, October 16, 2025, 10 a.m. Nagbukas po tayo sa publiko para sa ating mga kabalen dito sa Mabalacat, Pampanga. Ayan. This is our 45th community mall. Pang 45 na po ito across the Philippines. Pero pangatlo po ito dito sa probinsya ng Pampanga. Pwede mo na niyang pamamuklat reng Walter Mart Executives kayabe din ang Mabalacat Mayor Jel Daquino, Vice Mayor June Castro at reng miyembro ng Sangguniang Bayan. Alam niyo po, ito po ang nagpapatunay na kami po sa siyudad ng Mabalacat sa pamumuno po ng inyong lingkod, Mayor Jel Daquino, Vice Mayor June Castro at mga konsehal po natin. Nandito po si Councilor Ike and Councilor Marjorie na kami ay nandito para ipakita ang buong suporta ng Mabalacat City ay investor friendly. Yan ang number one natin, prioridad sa mga investors po natin. Actually, totoo yung nabanggit ng ating buting mayor na kung saan malaking tulong ito sa employment dito sa ating syudad. At ang administrasyong Aquino at Castro naman ay pro-development kami. Na kung saan inaalalayan namin yung mga investor na pumapasok at sa lalong madaling panahon, inaaprobahan namin yung mga permit to operate nila. Neto nga ba yung shopping spot na naman? Ing nibuklat para kareng Kapampangan. This is Patricia Mamangon on the spot.